Praise the Lord. Hallelujah. Unang Samuel, chapter 16, verse 6 to 7. Kayo na itong isunod, pagbasa mag-aimsuon ang Isaiah 55, versikulo 8, hangtod sa 9. Praise God. Hallelujah. Unang Samuel, chapter 16, kapitulo 16, versikulo 6 hangtod sa 7. Nagingon mga kaigsunan, o nahitabo sa liha nga sila nahiabot na. Kasi ang ituto kanila o ningon sa pagkalinoon ang dinihog ni Jehovah ana sa atubangan niya. Para verse 7, itubangan Diyos. Abang si Jehovah mingon ka Samuel, ayaw tanaw sa iyang kung sa iyang gitasmod sa iyang baro tungod kay ako nagasalikway kay si Jehovah nagatanaw dili ingon sa makita sa tao kay ang tao nagatanaw sa panagway sa Diyos. Abang si Jehovah nagatanaw sa kasing-kasing. Abang si Jehovah wala nagatanaw sa ato ang gawas. Wala kitanaw ang inyong isodog karon. Wala kitanaw halaluya ang inyong gawin karon. Ang panagitanaw sa Diyos ang atong kasing-kasing na sabihin na nakabog siyang atong hanggang nalitang sa Diyos. Isaiah 55 verse 8 hangtod sa 9 pinag-iwan. Kaya ang akong mga huna-huna dili pa ko ang inyong mga huna-huna. Dahil ang inyong mga dalang, akong mga dalang nagainom si Jehovah. Kaya maingon nga ang mga langit hataas kay sa yuta, maulan ang akong mga dalang na ipang hataas kay sa inyong mga dalang. O ang akong huna-huna kay sa inyong mga huna-huna. Ganyan ako sa pag-apo at Rizor, Brother Arman, laot sa ulog sa Diyos. Halos pagpagkapon sa mga kulog, mga katawan. Nag-aapo ako ni mga lahat. Yes, Lord. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Oh, God. Hallelujah, Jesus. Ano naman ang iba? Wala kami alam may wala. Abli ang makasalabutan kasikat. Na mahimaya mo nga lang samtang magawali mo nga lang. Gamit ang musladon kino Dios ko na sa perso. Nang mo ang mente pero magaliw ko Dios. Pinaagis yung mga pulong ang pagkadawat ko Ginoo. Put ang matagsa gikan sa mga bata sa mga young people sa mga hamtong medyo padayon ka mga pangliyok makusgalo na ulit kami simuhal na dugo ang magdawato ng kalalaki kinaugan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Palakpakan na po ang Panginoon. Mag-thanks for God. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Magkakalito po ay sa ang Diyos. Magkapanalangin. Salamat kaniyang tanan sa presensya sa inyong usap na nagapaglihok sa tuhaan kaliwala pag-aikso. Praise the Lord. Palikabutan ako na mga umang itong palibahon sa saktong na oras mga kaigsukunan. Hallelujah. Sa tiin ng igsuon ang Diyos magapamuhan sa tuhaan kinabuhi mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Tara malipayo may praise the Lord. Maganda lang po sa mensahe na naguluha. Expectation. Amen. Kung sa maning expectation.
Praise the Lord. Hallelujah. Additionally, na ginoo expectation, your strong hope or believe that something will happen or that you will get something that you want. Amen. Nga ang expectation na nagkaigsuunan mo giniimong pagtuo, mo giniimong ginahon, amen, nga imo siyang maangkon mga igsoon. Amen. Hallelujah. Huwag ko kayo malo kung sa inyong expectation ka. Amen. Huwag ko kayo malo mga kaigsuunan kung unsay inyo habang design sa kasing-kasing. Apag doon nalay ko sa nga nakahibalo mga kaigsuunan. Mao ang Diyos nga atang ginasimpa mga kaigsuon. Nakahibalo siya sa atong una-una mga kaigsuon. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Tanan ta mga kaigsuon, dunay expectation. Amen. O ang tao mga kaigsuonan, puno kini sa pagpili. Amen. Praise God. Ang tao puno sa pagpili mga kaigsuonan. Apag mga kaigsuonan sa sige na kong pinili. Praise God. Mapunta na yung tatagawa na lain. Amen. Sa imuhang pinilian mga kaigsuon ko. Amen. Mabitang doon ay pulong sa Diyos mga kaigsuonan nga nagapahimando nato mga kaigsuon. Hallelujah. Masalin sa inyong pagpili mga kaigsuonan, magiyahan kini sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Harang kadili ka mo wala at ibanyan sa Diyos mga kaigsuon. Praise God. Kung kayo na iba? Praise the Lord. Sa mga lalaki, amen. Pag mo na yung pili na nag-exulan sa mga ulit taong lalaki, may mo tayo bahalang guwapa so basta may strength. Amen. Praise the Lord. Pagpili mo na niya. Bahalang guwapa basta may strength. Amen. Kung ang mga guwapa po, bahalang guwapo basta kay engineer. Amen. Praise the Lord. At ang mga guwapa mo, praise the Lord. Hallelujah. Isa na yun, engineer. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Naadam ko mga kaigsuonan ang pagpili o mga kaigsuonan ang atong expectation na lain-lain tang expectation mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Pag amin nato sa balay sa Ginoo. Amen. Lahi-lahi tang expectation mga kaigsuonan. Ang mga kaigsuonan. Hallelujah. Dunay pulong sa Dios kasi din ang atong expectation mahimo kining magiyahan diya sa kabubuton sa Ginoo mga kaigsuonan. Praise God. Hallelujah. Dunay nindot ka expectation. Kini ba maghuna-huna ka ba nga madato ka? Naguna-huna ba mo madato mo so? Amen. Kini ba naghuna-huna ka ba nga makabalay ka kwapo? Amen. Naghuna-huna ba mo na? Kini ba sa mga kaingon lagi sa mga single babae o lalaki, kini ba magkaasawa pahalag ba basta basta? Amen. Napoy maghuna-huna punta mga kaigsuonan, kaya nindong na ka mga expectation mga kaigsuonan. Amen. Doon na po'y atong expectation mga kaigsuonan, nga sa'yo magdahong ka ba, nga ganang tawhanan dalo. Umahong na expectation ba? Kapag tanaw palandaan, aga na tawhanan, dalo kayo. Pero wala mo na yung malupan, tinuod ba na ka dalo? Amen. O sa'yo magdahong punta may sa aga ng tawhanan, bati ka nagbatas sa tayo, dagway palandaan. Sa iyo, talaga yung tuluingon. Bati ay nagbatas, ay nagdagway pala. Praise the Lord, hallelujah. Aga na tawhanan na, aga na bayhanan na, dagway pala, ilahan na kayo, bulong na. Expectation. Amen. Hallelujah. Doon namin tayo kuhan na. Doon ay, ako naman siguro din na istorya ninyo. Doon ay,
Mahal ba naging lami, ikaw naging chef na tingin sa'yo. Ikaw do. Kasi hindi naging kasino. Ikaw do. Grabe naman yun mo eh. Kaya nagtagaan ako nagsaktong allowance. Unya ka na exam zero man ka. Dili ka na pala sa musilingan na perfect. Nakita ko na grabe po ko. Ino na ko'y balat. Ino na musilingan na bright ko na sila. Maestro mo na sila yung ginikalan. Pagkakiman ko ni mo anak. Saka, ino po nila sa kaya adi ka pwede. Nga kinahanglan yun nga, sunod exam, kinahanglan yun nga, perfect ka. Ngayon ko na naman, bitaw. Gusto ginapo nga perfect ka. Kaysa sunod, pag exam di mo, pag zero gihapon ka, hikalimti na lang yung ingin ng tama. Grabe na mong katan, yung tawag na sa plagi ko sa pagpag. Panagin ko sa kusiligan nga. Wala pride na sila na kung papa. Ang buwa ka humang. Pagkos ito ang kata ko yung suko. Anto niya ito isa. Pagmulik. Hello! Kumusta? Tinggal pa niya. Okay lang kayo, pray! Gusto mo kalimtan yung ano na rin baka okay, di ako pray! Di ako magkakaitsunan. Amen. Praise the Lord. Palabanan na to. Dito ko magkakaitsunan. Daghang expectation magkakaitsunan ng sahay. Gusto na itong paangkon. Kung may malubang mo, magkakaitsunan. Kagiling atong expectation. Pagdiliganin nato ni maangkon mo ni gamiton sa yawa. Kapag Amen. Sa iba, nagkahong ka. Mudoon ko ni Pastor. Kasi Pastor Igorada yung malagi ni Kwarta. Baro na lang, Pastor. Ay, sigurado ko ba? Amen. Di ito ko balibaran. Naman yung Kwarta. Hindi ka ko sa Ginoo. Di na dyan ko yung gawa ni Kwarta. Praise the Lord. Ay, Kwarta. Ang talang na Kwarta ni Praise the Lord. Amen. Hindi na talaga po iwan ng kwarta. Amen. Pag-alin pala nato, simbahan na nagkaisunan, hindi ba yun ba? Amen. I-prepare nato ang kamaligod pa na nagkaisunan. May balitag sabon, may balitag shampoo, ako di pahimutan pa na nagkaisunan. Wala kaya tanto na, ipagayo na. Amen. Praise the Lord. Palabakan nato itong Ginoo pa na nagkaisunan. Praise God. Hallelujah. Kita tayo doon tayo mga expectation. Apat talagang suunan. Hallelujah. Kung ang atong expectation, talagang suunan, pag-ilig, ganin ato na mapagpalan. Pag ang atong expectation, talagang suunan. Hallelujah. Dili ganin, di magtubang talagang suunan. Hallelujah. Mabatin ka sa kitang ibang kasing-kasing. Noon ay magkataloyan, di ba talagang suunan. Hallelujah. Apat ang tulong sa Diyos na nasulti ka mo, talagang suunan. Amen. Hallelujah. Ang atong expectation, hallelujah. Hindi sa tulong sa Dimo. Pasya mo na polo ng sunan. Ang atong hula-hula. Hindi mo hula-hula sa Dimo. Malang sunan. Saan kayo pag-hula-hula taga? Ang nasa tapos na simbahan, mga anghel na. Pero di ay, huwag mo kayo balong. Nasa simbahan, nabuliyawa. Amen. Amen. Usay mo na ito pagtanaw ba? Aging sa simbahan, lingdod na nila. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya malapunta na sila. Matag-youth fellowship. 6-year-old district. Mo advice to ko sa pamayang dito. Ayawin mo pagkakaubutan sa inyong mga personal gamit, cellphone, pitaka. Kaya dili mo pasabot nga Pentecostal ang tanan dito, walay kawatan. Kaya bisa Pentecostal ay kawatan ay. O, basahan nyo ng malakay. Di ba mo na nangawag diha? Ang Ginoo na yung nag-solve mo bagay. So, yung, tunay kawatan. Amen. Hallelujah. Kung nakalahilahin ng expectation, magandang suunan. Praise the Lord. Hallelujah. Kung unya magandang suunan, piniatong expectation, magandang suunan, tama, kita po. May guneta. Daan ko palagi. Ako na
iya ni mahitabo po. Amen. Hallelujah. Palakpakan nato ang ato Ginoo mga kaigsuonan. Praise the Lord. Hallelujah. Doon na lang doon kasapupadan sa atong expectation. Amen. Pwedeng mahitabo. Pwedeng pumili. Amen. Hallelujah. Kini atong pagdahom mga kaigsuonan. Amen. Pwede rin mahitabo. Pwede pambili mga kaigsuonan. Apang kung dili magali ay mahitabo. Ang atong expectation mga kaigsuonan. Doon na pa ilabaw mas maayo. Nagyahanggap ang Diyos kanimo mga kaigsuonan. Nasa doon mga kaigsuonan maayo na magmalagpong sa panalagad sa inyo. Pag-ibig ako yung expectation. Ano yan? Amen. Kita mo lagi ni kanan. Kita mo? Ang atong expectation sa mga anak. Nga, pagkawan yung eskwela. Amen. Nga, di sa kita maguyab-uyab sa ating eskwela ba? Wala kami naman tayo nag-ibig yan. Amen. Hallelujah. Kung maging atong expectation, amen, nga makahuman na hindi ako anak. Magpupumay na hindi sa akin lubi ka. Amen. Makahuman na din ako anak. Huwag na na po suri-suri yung pamaligya. Uy, di ba muna ito ka magaling suri? Muna ka magaling tanaw, hindi ka niya binigyan. Amen. Dili lang kayo tanaw na ito si Mama. Tabangan ba? Amen. Hallelujah. Kaya ang mga binigyanan, doon na ba yung mga expectations sa mga kusa, mga kaigsunan, nga dili mga dahon na ito, mga kaigsunan. Hallelujah. Mausap sa Ginoo, mga kaigsunan, nasa ay mag-unang pa sa plano sa Ginoo, at doon na rin plano na mas maayo para ka nato, mga kaigsunan, kung musunod pa sa kabubuton sa Diyos, mga kaigsunan. Amen. Hallelujah. Kila ito mga desire sa kinabuhi. Kila ito mga kagaboy sa kinabuhi. Expectation ani mga kaigsuon. Amen. Hallelujah. Nga sa diin mga igsuon nga sama. Amen. Ako ang kining magkapot mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Sa verse ka mo gibasa kaganina mga igsuon. Hallelujah. Sa verse Samuel mga igsuon, sa verse 16, verse 6 to 7 mga igsuon. Nag-histom ka na ang David mga igsuon na pagalihugan sa Ginoo. Tungod kay si Saul, isang lingwan sa Diyos. Tungod kay si Saul mga igsuon. Amen. Wala na nagatuban sa tulong sa Diyos. Naghimo na siya ito ng lingon niya ang desisyon mga igsuon. Pag-mahimo na yung desisyon nato mga igsuon, na di na galing kaputong sa Ginoo. Isang lingwan ka sa Diyos. Biyaan ka sa Ginoo mga igsuon. Kung doon na naputao na pagagamitan sa Diyos, na ipawi sa atong kinabuhi mga igsuon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Pag-abot ni Samuel, si JC or Isay. Amen. Ngayon si Samuel. JC. Ni ako kay dunay pagalihugan ang Diyos sa imong mga anak. Praise God. Oh, si JC, iya dayo gikuha ang iyang anak. Si Eliab, nalang ko na lang niya ang nilid na siya. Si Eliab, kaya bakit pa sa Biblia mga kaigsuon na o the expectation po ni JC nga si Eliab maugyoy kalapag-dapat mga kaigsuon na mahimong hari. Maugin takos o kanayan mga kaigsuonan tungod kay si Eliab sa iyang tanaw mga kaigsuonan bright. Sa iyang tanaw mga kaigsuonan kinibang hitsong mga kaigsuon o saktong balon mga kaigsuonan. Praise the Lord. Gitawag niya iya ikuha si Eliab mga kaigsuon. Umingon si GC sapagkat tinuod ang idihog sa Ginoo na anak sa tubanan ni Diyos. Amen. Ang pamingon na Ginoo, Samuel, ayaw ka ng tihog. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Expectation sa tao. Lahi sa Diyos mga kaigsuonan. Apang ko ng atong expectation. Apang
Ako kinigitugan sa Ginoo. Ako kinigihabag sa Ginoo. Hallelujah. Mga panahon mga kaigsuonan. Hallelujah. Na wala dito ba? Nag-inom ipagayo mga kaigsuonan. Kapag wala dito ipagayo, ihabag sa Diyos mga kaigsuonan. Ikuha niya si Eliab pinagino. Ayaw na sa akin. Kaya ang tao nagatanaw sa gawas. Ikuha niya mga kaigsuon si Abinadab. Ang ikaluha mga kaigsuonan. Tungod kay wapo gihapon, dwight gihapon mga kaigsuonan. Ang amingon ng Ginoo, Samuel, ayaw na. Amen. Samuel, ayaw na. Gikuha niya si Shemaiah. Hallelujah. Gikuha niya si Nathaniel. Si Nathaniel, din campus. Praise the Lord. Gwapo tao ba yung si Nathaniel? Oo, tanawa na ba? Gwapo na. Praise the Lord. Muna siguro hindi ka na lang Nathaniel kay gwapo. Praise the Lord. Hallelujah. Gikuha niya si Raday. Si Asa. Tungod kay sa expectation ni Jesus, siya mao'y tapos o alayan nga gihugan nga mahimong hari mga igsuon. Apan matag pa sa Ginoo, Samuel, ayaw na. Kay ang sugdanan sa Diyos, di ang atong barog mga kaigsuonan. Ang sugdanan sa Diyos na gamiton ka, di ang tawag kang brighta mga kaigsuonan. Ang sugdanan nga sa Diyos na gamiton ka, tawag kay maayon tayo mamunti mga kaigsuonan. Apan ang sugdanan sa Diyos, hallelujah, ang gamiton mga kaigsuonan, di asama na sugod sa atong kasing-kasing mga kaigsuonan. Pag-on sa atong kasing-kasing, nagkamawa na tawag sa Ginoo, nagkamawa na ninaw sa tulong sa Diyos, nagkamawa na nagkamawa sa tulong sa Diyos, di abong pasihan ng langso. Sa kalibutan, ang basihan. Pilipinas Got Talent. Ang talenta nila, ang maayang talenta. Amen. Sa lain na susunod lang ang mga programa niya nga. Kaya kuha na po sila o mga talent, mga kaigsuonan. Amen. Maayong musayaw. Amen. Amon sa panadihan mo di mga batsik-batsik, mga kaigsuonan. Di kuha nila mga kaigsuonan. Amen. Sa kalibutan, ang sugdanan, kinahanglan sa mga pinagkakaroon trabaho. Amen. Kung sabihin mo na ako, ma-honest ka. Pagtanaw sa kalas publiko, pugihan kay kamamuga. Isang pagbagante, ningon na kayo na nga, tawagan ito ka. Kaya nga naman, ang imong grado, 3 ba lang? 75? Oh, 3 ba? 20, sige, pamukha ni, alam, dito ka sa uma. Kaya ang kuhaon sa kalibutan, masa na yung uwan? 99. Praise the Lord. Kuhaon sa kalibutan. Mag-apply kang trabaho. Tindira. Kinahanglan kang college graduate. Tindira. Amen. Praise the Lord. Doon na ipasihan sa kalibutan. Amen. Pag-business pa pala na isuunan. Nagkakagrado. Pero, adili kang 60. Adili ka. Dito. Amen. Wala ipakita sa kalibutan. Mag-apply ka. Mag-apply ka. Kinahanglan ka 60 ka. Kinahanglan na makita ang imuhan. Kinipag. Kasi mo na. Amen. Ano na kalibutan eh? Amen. Praise the Lord. Kaya kinahanglan nga, dili kay win sa kalibutan. Amen. Maunay pasihan sa kalibutan, bagay suunan. Ang pagsagulos sinan sa buratog sa Ginoo. Dili pasihan, bagay suunan. Punoon sa ka, bagay suunan. Amen. Ang pasihan dili sa Diyos. Ang inyong kasing-kasing. Ang pamahalan sa atong Ginoo, bagay suunan. Praise the Lord. Pastor Dagulos, victory.
Amen. Di ka pa nun nakubasa o English sa una. Di na ka pa nun mubasa ang Tagalog sa una. Di mo nakasapon mga kaigsuunan. You know. Amen. Igamit sa Ginoo. Amen. Karon, nag-interpret. Muwali English. Kaya naman, ang kalibutan mga kaigsuunan, nililagay basihan na kung dili ka pa-pray, dili ka dito po sa Ginoo. Pag imo kasing-kasing sakto sa Ginoo, ang Diyos mo tagiya sa kaala mga kaigsuunan. Siya mo tagiya sa kaibalo mga kaigsuunan. Nag-aangkan kaibalo mga kaigsuunan. Walay grado, pero nakahimong tulog. Amen. Sa puratong, sa Ginoo. Siguro, manay-igsuon, tawag kita sa Ginoo, abogado. Amen. Praise the Lord. Siguro, ang tawag sa Ginoo, ito mga engineer, magkakaigsuonan. Amen. Apan, sa unsa kataas sa ato ang nahuman, pag ang inyong kasing-kasing magkakaigsuonan. Amen. Hallelujah. Dili gani kini magkakaigsuonan, mahao magkakaigsuonan sa kababaklan sa Diyos. Amen. Dili kita pag naghigan sa Ginoo magkakaigsuonan. Usahan magkahunta magkakaigsuonan. Na ako nagutong yun ko niya. Tuwag ka importante ka ko. Apan nagtitin na sa kasing-kasing di mo magkakaigsuonan. Nagpili ka naghigan. Hallelujah. Kamao pag-iapon ka ng mga sa mga kagalingon. O maraming maya maganay sa anong mo. Amen. Basihan sa kalibutan, mga gwapo, mga gwapa, mga bright. Pero sa Ginoo, ang basihan, ang iyong kasing-kasing. Praise God! Hallelujah! Hallelujah! Sa libro mga kaigsuonan, hallelujah! Sa buhay. Praise the Lord! Hallelujah! Nakabala sa prinsipyo. Saya ko na mo diha. Ayon. Okay. Muli na una niya. Praise the Lord. Salamat sa iyo. Labras sa buhay. Kinita mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Na kanunay sa puntahan sa templo. Bisan na sa puntahan sa templo pero di maging kasimba. Amen. Naana sa tubayan sa templo pero di maging kasimba sa Ginoo. Kaya naman ang iyang ginahuna-huna. Magkakahon lang ko, tulong ka adlaw. Tulong, so sa kadlaw ka tulong na maka-snack. Okay na. Amen. Amen. Palampakan nato ito Ginoo. Kaya mga tao, karoon mga kaigsuonan, kadili mo simba, basta na mga kwatalan, mga kaigsuonan. Praise God. Apang mga tao, mga kaigsuonan. Amen. Samtang nangyayang mga kaigsuon sa alaman sa Diyos. Amen. Hallelujah. Kung pagtanaw niya, mga kaigsuonan, praise the Lord, kapwartahan. Ang tanan niyo kwartahan. Sa dagway na. Amen. Hallelujah. May ikaw na mga tao, sigurado ko tunad ko'y madawat nila. Hallelujah. Apa ikaw na nalagat sa Ginoo. Hallelujah. Sila Pablo, si Silas, mga igsuon. Hallelujah. Praise God. Tutok na ko. Amen. Sa lapi o bulawan, wala. Sa kapulalo, tutok pa man ko ni mo gawa pa ni kaihatag ako. Pero doon ako'y ihatag na mas labaw pa sa amon sa lapi o bulawan. Labaw pa! Atong ihatag na wala na kanya. Napay labaw. Amen. Ang trabaho maayo man. Amen. Ang negosyo maayo man. Pero doon na pa'y labaw na anak ko. Amen. Hallelujah. Palagpakan nato ang ating Panginoon na natin sa inyo. Pagkaingon ang alaga sa inyo, wala akong salapi o pulawan. Apan doon ako'y ihatag kanino sa pangalan ni Ginoong Jesus. Amen. Makalagaw na. Amen. Hallelujah.
o na atong awit kanina sa pangalan ng Ginoong Jesus. Amen. Hallelujah. Tunay ka pagkakaigsoonan sa pangalan sa atong Ginoo pagkakaigsoonan. Balatian na naayo sa pangalan sa atong Ginoo pagkakaigsoonan. Amen. Balatian ka alam sa kahawan pagkakungkagin pagkakaigsoonan. Amen. Usahay ang atong expectation. Pero doon na pinakaw yan ang pagkakaigsoonan. Kaya ang kwarta ato man ang gikinahanglan, pero di na mo ang pinaka-importante. Ang pinaka-importante mga kaigsuonan, ang imong relasyon ato barang sa Ginoo, ang imong pagsimba mga kaigsuonan, ang imong kalawasan mga kaigsuonan. Kaya ang Bible nagsulti ang malahotan, angkot sa katapusan, mamaluwas mga kaigsuonan. Hallelujah! Kaya ang ato ang pagpangalagan mga kaigsuonan, amen. Maunay mo lang to mo angkot sa mga katapusan na rin siya. Usahan, kita ang magbuot kung sa'y gusto lang pag-umisyon. Amen. Kining sa Juan 5, Kapitulo 1, kining usa ka tao nga kinitang masakit ito. Palimutan ko ito sa Juan 5. Praise the Lord. Usahay, hindi na kinahiri. Usahay kita ang magbuod kung usaon ka sa pag-ayo. Amen. Kung imo na siya masahol mga kaigsuonan, kini nga first. Praise the Lord. Nga sa matagtuhi, ang manunod ka sa Diyos, muganao kung nagpuntaw niya ng kaigsuonan. O kung niya, pag-umay ko, sinisagin sa una ba ito slow. Amen. 38 years na lang. Wakagin siya na. Amen. 38 years. Kisa mo po'y muayo niya, matod pa niya. Wala man po'y mudala na ako kino. Senyor, anak ko din, gipiling ko, pero wala po kahibalo. Ang nagbilin ako, kano sa amari ang manulundan. May tagakahibalo nga, ang ako ang igsuon nga maunang adlawa, mo naon ang manulundan na patawon, nawapan kahibalo. Muna matag-ani sa manulundan, bago magkutaw, ubertikan ko eh. Amen. 38 years ago. Dito siya. Pero nakalindot lang, kay doon na siya espiritu, nga sa diin, upaabot yun ba? Amen. Hallelujah. Kung niya nag-exod sa 38 years na niya dito nag-exodan. Amen. Giadto siya sa Ginoo. Siguro, siya na siguro isa. Oh, nakapag kasi kauban niya. Oh, praise the Lord. 38 years. Siguro mag-exod siya na siguro isa iba. Niya, kay Gotawon man. Kagotawon. Di malagi hapon siya makakamat. Usahay, ang ako ang expectation mo nga ako nagsitahan lang ko ni Pastor. Magasig ko. So ko'y basta kwintis ko eh. Pag mabisitahan lang ko sa LM President, attend ko pa ng Pinosit pa. Pero di man ko bisita eh. Amen. Ang nalabuan na ko sa simbahan, pag kinibang malamano ko, limpay na kayo ko. Ano kayo mga pagkinaluhan? Usahay po natin expectation. Amen. Hallelujah. Usahay kita ang magbuod panagkaigsuonan ang pagmatod pa sa ino. Usahay kita gusto. Ingon sa Senyor, gusto kong maayo. Ingon siya nga, sige, gusto ka mag-maayo. Hala, barong! Ingon siya, Ginoo. Kung ba yung Ginoo, nga kinahanglan ba yung kung agakon? Kung di ko agakon, Ginoo, di ba yung kumaayo? Amen. Amen. Ingon siguro
Gusto ka magkakabayo? Gusto mo, ha? Barang! Kini ato ang kinisubra kapalagka, makaparalyze sa pagkalagit sa Istingin palangga ninyong anak, kisa may dunay anak diri nga wa pa kalakaw. Sa Mian, tistingi si Sir Mian, yung anak, pininti kubusa. Ayaw paparog-paruga. Kaya palangga lagi. Oo. Usa ka tuwing, okay pa na. Amen. Pero kung abot na kayo nagbuhat na tuwing sa ikagubos-gubos, tulog na tuwing sa ikagubos-gubos, amen. Huwag ka nang nahigugma sa iyong anak na gano'n imong gipulo ang imong anak mga kaigsuonan. Nabingin mo pagbuot mga kalakaw ang imong anak mga kaigsuon. Apang tunggigog pa dito ang imong anak. Imong gandasyon pagbuhaan sa paglakaw mga kaigsuonan. Habang siya mga hilo sa mga mo. Amen. So I have an expectation. Amen. Hallelujah. Mo nga ng permitted na mga igsoon tagaan pagtagan. Pagdili na ganin taptagdol mga igsuonan. Amen. Hallelujah. Dili tamo himo mga igsuonan. Apan ang imo mga igsuonan gusto ka man kaang maalo. Yung ay balatihan nga ikaw ka kung ako ang makaano mga igsuon. Amen. Otrohon ako. Yung ay balatihan nga ang makaano ikaw na o ako mga igsuonan. Kauban sa pulong sa Diyos. Kasi sa pamilya ng Dino, lakaw! Pero kung di ka mulakaw, amen, magpapili ka. Kaya sa mga dapat mga kaigsuonan, amen, mula ang expectation mga kaigsuonan, di magbuot ang atong kagalhingon, apan ang atong expectation, ato nang ipahawag sa pulong sa Dino, mga kaigsuonan, kaya maghang mga palatiyan, hallelujah, nasa nila ang kanubuton sa Diyos, mga kaigsuonan, mahal tumanon, mga kaigsuonan. Amen. Praise the Lord. Gusto tayo ng uswa? Amen. Lakaw. Amen. Praise God. Last. Si Joseph. Amen. Si Joseph, di palayan sa Ginoo. Saga, kanya namin. Tanahan niya Iso. Muyugto kaniya. Ikaduha ng Jacob. Tanang ang bulan mo ang adlaw. Muyugto kaniya. Mo na siguro po, ang expectation ni Joseph, mula ko siya lingkod sa trono. Amen. Apa? Lahi ang plano sa Diyos. Una ka mulingkod sa trono. Doon sa kay pag-aagian mga kaigsuonan. Amen. Si Joseph ipadaygan sa Ginoo nga i-bless siya. Mahimo siya mga kaigsuonan nga labaw siya mga kaigsuonan. Mahimo labaw siya mga ginikanan. Praise the Lord. Pandili mo pasaport mga kaigsuonan. Hallelujah. Na wala ka na pagsulay sa kinabuhi mga kaigsuonan. Unang pagsulay ng Joseph ang iya ang mga igsuon. Amen. Amen! Usahay kami ito, mga kaigsuonan sa Diyos, ang atong igsoon, harong natutan ang iyang kalapulong mga kaigsuonan, harong kamuabot sa dapit na nitaandang sa Ginoo kaniya, mga igsoon. Gigamit sa Diyos, mga igsoon. Kung nakakaunay pagsulay, gigamit mga igsoon, pasalamat yung mga igsoon. Ayaw kayo ng Diyos. Amen! Amen! Kaya naman, sa matag, akin mo anak, nagkadulong ka sa iyong trono. Una, gihapon siya. Siya mga igsoon. Pagkahuman, gibaligya na po siya. Di ba nagkadulong siya? Amen. Pag gibaligya siya mga kaigsuonan, praise the Lord. Dito mga igsoon, hallelujah, gibalit siya ni Pao. Tanawa. Gi-bless si Joseph, gi-bless po sa Diyos ang Ehipto. Amen. Kaya naman plano sa Diyos. O ngunit sa niya na dito na siya mga kaigsuonan,
Gitagaan sa katungdanan. O kung niya, kiniposisyon na iso. Email. Ayaw yung mahala ninyo. Labaw pa sa inyo. Amen. Kung sa man ang inyong posisyon, kung sa man inyong mahala, mahala ang yun ang Ginoo ang Ginoo. Amen. Dalaw, nasa sa posisyon. Ihatag ang tanan mga Ginoo. Amen. Pero, doon nagyari ni Gabi. Asawa ni Puro. Asawa ni Paro. Amen. Kaya nagkagusto naman lagi. Kung niya sa diha ng Ginoo ng priso. Pagka-priso, mga Ginoo, hindi na rin nila kinabuhi ang mga Ginoo. Na nagpaparo tayo, mag-priso nila. Pero nagkaduol siya sa saad sa Ginoo mga kaisuonan. Nasa diin mga kaisuon mo na Ginoo sa isanas ng atong huna-huna. Dili mo huna-huna sa Ginoo. Hallelujah. Ang atong dalan mga kaisuonan. Dili mo dalan sa Diyos. Pasang ka na po mga kaisuonan. Mag-sumay ang ta sa dalan sa nagpapag sa Ginoo. Kaya ang sa mga kaisuonan nga ang mga lagang sa taong natalong kinikikiyan sa Ginoo. Siguro sa akong magiglagan, nasabihin ko na ba kasakitan, apang tinilaan ka sa Ginoo, yung kanan ka sa Ginoo, ang magatahanan ka, ang ka nasabihin mo abot, ang dapat kanilandan sa Diyos. Ang ato, expectation. Maayo mga ganun na tayo expectation. Apang ipahako sa kabubuto sa Ginoo. Kung lang ang pag-expectation, dili bang matuman. Amen. Hallelujah. Ayaw ka discourage. Ganun na yung kinagdaw ng Diyos. Labaw pa niya. Doon na yung kinagdaw ng Diyos. Hallelujah. Masabihin makaayo sa akong kinabuhi. Kaya ang Diyos wala yun nag-anda kung makadapot niyo. Apang ipaagi tani ini mga kaigsukunan. Harap ka magmalungkunan, harap ka magmasalwibon sa saad sa Diyos, harap ka magatutok sa saad sa Ginoo mga kaigsukunan. Harap ka na mga pabiling mga kaigsukunan na mga inasa ng kagalunan na wala ko bahay kung wala siya. Na mapabiling ka mga kaigsukunan na mga inasa ng kagalunan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Magastulong kita sa plano! Inamatay dito ka plano! Sa akong kamalang yung dito ka ni Kaya! Apat kong kinibigay bahita mo! Kung naman dito ka plano! Kahit bahita mo sa Diyos! Para sa mata ko sa kanako! Pag-iwan siya! Ang kalas-kalas! Pag-iwan na matang namin kinalagan sa Ginoo! Pag-iwan na ng siya! Hallelujah! Sa panalagan sa Diyos! Pag-iwan sa magagandang ng siya! Pag-alasaling sa Ginoo! Pag-iwan na magalagan sa Ginoo! Pag-iwan na sa tulong sa Ginoo! Ang tayo ang mag-aabot! Kung ginaba na sa Lord! Sa bayan sa si Maria o si Joseph. Samtang enjoy sila, gikan sa festa sa pagpasalamat sila kaluwasan. Pinawag sila na grabe nila ka-enjoy na gisulahatay. Pagkalungkot sa mga pagpasalamat sa festa sa kaluwasan. Kapag wala sila nagabantay, hallelujah. Kaya na lang nila kakaopa ng apong mundo. Wala sila nagabantay, nagabantay, hallelujah. Wala sila nagabantay. Kanina anak ka nagabantay sa kawalan. Amen, hallelujah. Wala na nila kikaopa ng action. Kaya nagkahopat sila. Nagkahopat nila sila Jesus na action. Abang tulo nagkaadlaw sa iyong pagluksong ng action. Hallelujah. Kaya nila nag-iskampihan na wala na niya ang Diyos. Umato pa rin, ilang kinipagkita nga abukin. Kaya suko, nga mo pwede, kung pila nakaadlaw, makakantakan siya sa masitsi sa mga.
Wala kang kabatid. Hallelujah sa tatlong sa ito. Amen. Masipunan mo. Masipunan na kalatensyon na wala ka na na-enjoy sa presensya sa Lord. May kamag-anak na natensyon. Palitaan na mag-ibon. Hallelujah. Palitaan na mag-ibon. Ang presensya sa Lord. Hallelujah. Hindi siya mag-anak na natensyon. Tuwa kong tuwa ka na natensyon. Nasiya sa Lord. Amen. Palitaan na mag-ibon. Amen. Ayaw. Pabilit sa Diyos ng Diyos. Pagiyas sa Lord sa Diyos. Pagiyas sa Polo sa Diyos. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ang kaawaan na namin sa pangalan ng Jesus. Amen. Polo sa Diyos. Sumbahan na mo. Diyos sa Diyos. Diyos Diyos. Yes, Lord. Jesus.